Mahinahon makipag-usap si David sa kanyang mag-ina at nang hingi pa ito ng beer kay Jill. Naglabas rin ito ng sama ng loob na hindi ko maintindihan kung ano ang gusto ni Gio. Sinanay mo kasi lahat ng gusto ay nasusunod, kaya ganyan. Tahimik lang si Jill at hindi nagtagal sinabihan si David na malapit na itong maluto at dito ka na kumain. Aburidong sumagot si David na huwag siyang pagtripan lalo na sa pinagdadaanan nila at kinalaunan pumayag na rin ito at napangiti sa kanilang ulam na patola na may miso. Inutusan ito ni Jill na kumuha ng kanyang plato at tinawag ni Jill si Gio upang kumain na sila. Nagsalita si David na magdi-dinner tayo, like old times. Pinagsilbihan ni David ang kanyang magina. Habang nagdi-dinner, pinag-usapan nila ang tungkol sa paglipat ng eskwelahan ni Gio na para kay David maganda na itong oportunidad sa kanya at makakapaglaro siya ng basketball muli pero para kay Gio ayaw nitong lumipat kaya naman ang sabi ni Jill kakausapin niya muli si Grace at baka kalmado na ito ngayon para hindi na umalis si Gio sumang-ayon si David sa sinabi ni Jill at kung mo si Grace nasa labas si Enzo ng bahay nila Jill at nakatingin sa kanila nang hindi nila namamalayan